Bayan ng Balungaw ay kabilang sa ika-4 na klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 30,004 na katao. Ang bayan ng Balungaw, Pangasinan ay matatagpuan sa timog silangang bahagi ng lalawigan na nasa hangganan ng lalawigan ng Nueva Ecija sa timog. Tinasabing ang bayan ng Balungaw ay unang pinanahanan ng mga taong lagalag mula sa rehiyon ng Ilocos na nakarating sa lugar sa pamamagitan ng San Fabian, Pangasinan. Sila ay mga magsasaka na naghahanap ng mga lugar upang manirahan, nakikibahagi sa agrikultura upang mabuhay. Ang pinagmulan nito ay maliwanag sa katotohanan na ang Balungaw ay isa sa mga bayang nagsasalita ng Ilocano sa lalawigan kung saan ang pangunahing wika ay ang Pangasinense. Ang Balungaw ay dating naging bahagi ng bayan ng Coyapo. Nakatabing lalawigan ng Nueva Ecija hanggang sa huling bahagi ng ika-18 siglo. Ito ay isinama sa bayan ng Rosales, Pangasinan noong unang bahagi ng ika-19 na siglo. Dahil sa heograpikong lokasyon nito, opisyal itong naging isang malayang munisipalidad noong 1815. Ang bayan ng Balungaw ay nahahati sa 20 mga barangay. Ikaw na nanonood kung taga Balungaw, saan mga barangay na ito ka nakatira? Angayan Norte, Angayan Sur, Kapulaan, Esmeralda, Tita-Kita, Mabini, Mauban, Poblasyon, Pag-Ero, Rogel, San Andres, San Aurelio I, San Aurelio II, San Aurelio III, San Joaquin, San Julian, San Leon, San Marcelino, San Miguel, San Raimundo. Ikaw na nanonood, ano ang kwento mo? Pwede mo bang ibahagi? I-comment mo lamang sa baba. Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap nang diyain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawid ba ako? Mulit-mulit sasumbitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ka. Alaala ang kasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipili na limutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya ko